aksyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DZGB sa programang Usapang Pamilya. Hep hep! Hooray! Hapon. Maray na pagkahapon po sa Gabos. Maray na hapon Kuya Mike. Maray na hapon Ate Jen. Marhay na pagkahapon Kuya Mark and sa gabos sa mga paraan tabay. Yes, good afternoon. As in, welcome sa Gabos na kasabay mingunya na hapon sa Usapang Pamilya sa DZGB. Always ready! Yes, aldawning Miyerkules. Petsa 4 na kan bulan ng Agosto taong 2021. Kuya Mike, good Yes. news para sa Gabos na mga senior citizens or indigent senior citizens. Makakakuha na sinda ning 1,000 pesos. Wow, duplado pala. Yes. So pension po ini mga tugang kan sa tuya ng mga indigent senior citizens from 500 pesos ngunyan 1,000 pesos na. So, para makareceive ka kani, dapat saro kang indigent na senior Citizen. Wow, magayon na bareta iyan. Yes, Iyan ba partner. Tapos mga partner na aprobaran sa kang House of Representatives o Kamara de Representantes sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang ipigbabusol na langkawan ang social pension kan sa tuya mga padabang senior citizen. Correct. Para da ini mataparan so Oo. mga pangangaipo kan sa tuya ng mga indigent senior citizens especially ang sa indang mga medical requirements. Oo, dati pag 500 pesos lang iyan. Ini partners, ang principal author kay ni si Honorable Representative Banyas Nograles Sherlyn L. kang South Cotabato 1st District. So Yes. siya po ang nag-proponer kay ni alagad yaon pa sana ang approval kay ni sa House of Representatives. Sabi naman sa detalye, tigpadara na ini sa Senado kang petsa 3 kang Agosto 2021. Kaso Para hapon. sabiman ini kang parehas na aldaw. Kaso hapon. Kaso hapon. Yes. Kaya Mapirma na sa nadigdi Kuya Mike. ipagpangachita. Ang kamarayan ka ni Kuya A. Anjan, sa House of Representatives, perfect score. Perfect score. 225 yes, 0 no. Yun. Oh, dapat Ibig arugon mo sabihin. yun mga senador. Gabos sa boto. Yun. Gabos umino yon, gabos Yes. aprobado. Sana all. Oh, Sabi ko, sana all. Ini, all na talaga ini. yes. So, sa mga padaba niya tong indigent senior citizens, bulan-bulan na silang makakakuha ng 1,000. Alagad, Kay Puhan. une, so dati nga ni ngayam, kunya na de, sabi kang mga nakaurundang senior citizen, ano man niya Kuya Mike, na so dati nga niyang 500, primero, delayed, baka Oh. nga, lalong ma-delayed na lang langkaw. Anhapot, kaya daw kang gobyerno. Yung 1,000. Kaya Pila daw. lalo madelay. Ano kuya mo magtawad? So, 500 ka ni ngayon, delayed. Dulo pa ngayon sa 1,000. Nako. Hirap niyan. Panduang alagad. Panduang alagad. Ikaw pang panduang alagad, kuya eh. Alagad? Alagad number 2. Delayed na nga ni baga. Mhm. Ano nga Kuya Mike? Nakulon nga kami indigent na member. Alagad, bako kami gabos. Nakaka-receive ka yan na social pension. Napa, no? Member na sinda kang tayo bagang organisasyon sa barangay, Yes. igwa sa syudad, Opo. igwa sa probinsya. Correct. Taon yan, iyan na social pension na yan kuya eh. Bako pa man gabos ang nakaka-receive ang gabos tang mga gurang. Oh, selected pa man sa napalan ini. Kaya ayun pa yan sa roon. Baka kung
Bilang kawanan nga sudati, kami nga, zero man nga gilayon. Mapapasana all. Oh, sige daw, istoryahin daw tabi kami mga lolo and lola na miyembro na digde. Ano sa po ang mga indigent. kadipisilan? Ano sa mga kadipisilan na sa indong naranasan tanganing makuha ining subsidiya na ini? Yes. No? May mga rason yan eh. Ano po ang pig-agad na requirement na dahil nindo na tao? Na bagaso iba napagal na sana. Dahil na sana lugod nga ako kanda ko Oh. Kuno niya pig-agad sa kuya. Iyo. Dahil na nga nga ako nakakamaan. Yan. Dahil na nga ako nakakapaduman nga sa kung saan nga ako pigtuturo. Meron ka ni natigaagad sa ito tabi, kuya, sabi ka ang uyan bagang birth certificate na nagpapatunay mo si tapay taas. Yun. Birth certificate. Pag Tapos, ito mo yan, di, senior citizen ka na. papatunayan ba? So, indigent. Yeah. Ito ang mapagal pagpatunay, duman, na indigent ka. Aram mo ang makakatabang dyan sa kadipisilan na pagpapatunay. Ikap, Totoo. papatunay. May certificate bagang pigtaw ka mga indigent. Correct. So, kapitan, dito Tapos pagpabayaan. iguman yung mga listahan, Kuya Mike. Correct. May listahan sila. So, mga kapitan niya to, dito pagpabayaan sa mga lolo and lola ta. Yes. Kaya lang, saro pang issue din di kuya, yan nga si lolo and lola nga. Member nga, pigpapadarahan nga yan. Regardless po yan kung may papadara. Yun. Yan nga, may aking nga sa abroad. Kung di man pigpapadarahan kang sa abroad. Yan. Totoo. No? Yan nga, nakul nga ka ng aki ng mga profesional. Ay, man nagtatarabang sa mga aki. Iimot-imutan ta pa daw. Yeah, basta senior citizen na, itao na. Sabi kan mga senior citizen ta, magurang ka man. Ilingon taman nga kang pagurang nindo. Kung kaya ka mo maghiras tabi kung anong mga kadipisilan, ano po ang samuya mga 0930-214-9781. Sa Globe, 0927-398-0955. O kaya naman sa 0938-8921-5475. Yun na. Subsidiya. 1,000 na. Pera-pera tayo ngayon. Pera-pera tayo ngayon. Mga mahal naming tagapakinig. Tangani na ako pagurang ko dahil ako mag-avail ka ining subsidy. Iyo, Basta may ipon ka na. mag-ipon na sana kita kuya. Matipon na sana ako. Pon ko niyan, magtaga, sabi nga ni baga, sabi ni Pai, kung ano ang iyong itinanim, ay siyang iyong kakainin. Kung ano ang iyong itinanim, ay siyang iyong sarili. Pagmamayari. May mga revision na yan. Television. Kung ano ang iyong itinanim, yun ay sa iyo. Correct. Anyway, igwa pala mga partners nin mga budgeting system na makakatabang sa to, tanganing makapag-ipon. Talaga? Kasi kung may problema kita o may emerhensya, may makukuan. Yan ang kita Yan ang kita ma-employ okay, accountant, Oo. budget officer, dahil na. Dahil na garo. So, ngani na dahil na kita mag-asa kang subsidiya. Kung ngani dahil na kita mag-asa ning subsidiya pag-abot sa satuya na paggurang, magkakibo na sana kita. Ano yan? Kakibo na. Kakibo. Para sa kang KKB. Kanya-kanya. Kakibo. K-A-K-E-I-B-O. Kakebo. Kakibo. Sa inyan, hali. Sa ano ini? Sa Japan. Bakero. Bakero, what is that? What is this? Ini po ang century-old budgeting technique hali sa Japan. Uy, aloy na. Oo. 100 years old na. Century-old budgeting technique from Japan na makakatabang sa satuya na mag-spend mindfully and save more. Wow. Daing technology required. Hindi ka kimang kurong up. Dahil ang up-up. Taminsan, so up-up kaya nahahak-hak. Problema mo pa na eh. Nawara ngayon sa kwarta ko doon. Yes! Yan! Oo. Sa Kakibo pala, igwaning Art of Mindful Spending. Yun! Oh. Wow.
Yan, daing up tanganing daing Hak-hak. daing mahaka. Nagiging interesado ka nito. Sabi din sa kakebo, yung mga nagagaramit ka nakaka-save ki 35% sa indang monthly expense. Oh, 35. Magayon iyan, especially ngunya na pandemya. Pag kay puhanan ta ki kwarta, pag may isinuksok, ay. bulsa. Ako lang kung may luho. May bulsa. Paano si da Kuya Mike nakaka-save ki 35%? 5%? 35? 35%. Paano sinda nakaka-save ka ni ki 35? Ang sabi baga din ni Kuya iyan na para makapag-save kita 35%, dapat gigibuhon mo una yung pigtataram digdi na saro ining ang kakebo sarong household financial ledger. Kaya po sa digdi, ballpen asin papel. Ballpen asin papel. Yes. Ang mga paragamit ka may sisimbagan muna silang mga kaaputan. Pakasimbag ninda, isiset na ninda duman so saving goals ninda. Paka set kang saving goals, mamangnuhon ang sa indang mga gastos. Araw kang mga pagbakal. Yes. Asin mga pagbabakal ninda, ilalag sa mga iba-ibang kategorya. Pagkatapos kaan, i-review sa expenses sa kada pagtapos bulan. Very simple man ang ganyan kakaibo. Kaya kumbaga, record keeping, magiging aware ka kang sa imong income and expenses. Yun. So somehow, siguro ko so iba, nagigibo ka pero dahil hindi aram na kakibo pa lang ito. Oo, yes. Ikaw pa lang ini kaya, systematic ining kakibo. Igwa ini ki mga giya, Kuya As in, na-feature man ini ki sarong writer na si Fumiko Chiba. Sabi niya, ang kakibo, it is the Japanese art of saving money. Art of saving money. Kuya Mane. Kita ba gani, Kuya ang pag-save ng money, kung naramdaman ko ang inot, pag nagpapatiwi kami, mabakal kami ka mga urig-urig. To piggy bank. Niya. Kami ayam-ayam. Ayam. So nakatukaw na ayam na may luho sa angong. Sa mo kaya, so urig-urig, kunyan, dakula baga ang urig. Butog. Kunyan, dahil mo pa napapano, Pasa na. Ay, ngayon man, naulog. Kaya pala, linampos. Kukuha na sila. Yan ang problema Dahil pa napapano, pasa na. Nasikbol ngayon So iba man, butong, Kuya Mike. Kawayan. Kawayan. Pagputulon mo sa kawayan, lalaganan mo kiloho, duman mo ilalaag. Ang problema ka ito, Kuya Mike, sinsilyo sa nang mailalaag mo duman. Yung man ang ganda paturod ako lang mo. Tiplok baga kimaray ang mga papel. Lalo sa mga bago pa. Bibok-bok, Kuya Mike, ang papel. Kasabay man ang sa bibok-bok. So dahil kita makalagdamang ki 1,000 peso bill. Love letter, debla. Ano na mga itsura kang sang ribo pag binukbuk na Pang na lang, dahil ng ribo. Kulang lang yan zero ngayon. 2 zero ang nawara sa 1,000. Gis na Iyan ang mga paagi kung paano kita makakapag-save. No? Pero, ang problema tangon yan, sabi kan iba, Kuya Mike, mapagalan da magtipon. Mapagal da, sabi kan iba. Kilala kung dahil ka mag-iibo. Aside from temptations, na pagkiling mo duman, mabakal ka. Pagkiling mo sa wala to, mabakal ka. Correct. And kunya bagay ko mga promo. Oo. Ikaw ka mapigapon na 8.8. Yes. May 8.8. Pag mo sa cellphone mo, 8.8. Mapap-up na sa nasasayo mo na, oops. Sa Domingo pala nitong Wala ngayon na 50% off. Wala ngayon delivery fee. Dakulo na off mo yan. Kaya mapapabakal ka. Yes. So, sa mong alkansya, pwedeng permi mo masisikyudan. Correct. Dakulo ng mga temptations. Tapos, ang sabi kan iba, alam mo kung totoo yung sabi kan iba, na di man dapig turo sa eskwelahan ang pag-save ki kwarta. Sabi kang iba. Oo. Pero correct me if I'm wrong, Kuya Mike. May kabidbid ako. May midbid ka? Igwa. Gaano niya ining method na very ining method mo. Nagluluwas ining kaakian, lalo na sa mga kulahan sa element sa DepEd. Yaon ngunyan ang bisita na ngunyan si Madam Cora
available na po si Ma'am Cora ngunya. Siya ang paistorya ta siya ang in charge kay ini na method na ini. Ang apod niya ka ini. Taching. Kaching. Wow, cha-ching. Susala, O, diba? susala palang Sa susabi sound kan pa iba. sana. Taching. Sala, susabi kan iba, Kuya Mike. Sala. Na da ipigtuturo sa eskwelahan ang Correct. pag-save. Iwang. Taching. May chat. Talaga. Igwa pala na no, igwa Oo, pala aha. sa tuya sa Pilipinas, igwang curriculum na ipigtutok do sa elementarya sa paagi kang Department of Education. Yes. And tanganing tawanan kita ni magkakanigong impormasyon, mga kaibata via Zoom, si Madam Corazon L. Raposa, Teacher 3 kang Santo Domingo Central School and District Chaching Coordinator kang Santo Domingo Albay. Yon, naramdaman ko na si Ma'am Raposa. Yes, naging maestra ko ini kung ako Naging nasa maestra. elementar ko. Nailing na din doon. Naging maestra ko ini si Madam Ako Raposa. Sa mathematics. Madam, welcome Dekwa. po, Madam. Dahil ko aram kung tanda pa ako ni Madam Good Raposa. afternoon. Oh, Madam, naramduman ka kang uning duwa kong kataning na Opo. ano. Good afternoon, ma'am. Welcome po sa programang Usapang Pamilya sa DZGB with Jen, Kuya Mike, and Kuya A. Good afternoon po sa inyong tatlo and thank you for having me in your program. Siguro ko dahil nakamidbid ka ni Madam. Halawig ng panahon. Dito man pala taon man ang edad ko. Ganun mo yan, kung apotun si Madam. Madam, makaraw ini si A. Slight lang po, slight lang. Link. Medyo, ligtas ka dyan, Kuya A. Sige, dumana kita. Madam, ano po ining touching? Guro kaya, so, char lang, char. Touching. Actually po, dako din po nagtanong meaning ng chaching. Tunog daw po iyan ng yung parang ano baga, machine na yung sa Sa cashier. sa cashier. Opo. So ang chaching po ay from JA Asia Pacific na binuo JA Worldwide sa tulong ng Prudence Foundation. Mhm. And sa tulong po ng ating Regional Director Gilbert Sadsad, inada po ito dito sa Bicol Region. Of Mhm. course, with the cooperation of our Schools Division Superintendent, Ma'am Norma Samantela, our Division Teaching Coordinator, Ma'am Mayan Rondola, our PSDS, Mario B. Gonzalez, and of course, dito po, na-implement nga po dito sa Albay Division ang Chaching Curriculum. Yun. Yes po. Sa grade 4 po yan, ini-implement. So, grade 4, Yes. gusto ko magbalik sa elementary. Madam, Cora. Cora, ano po ka-importante ining chaching para sa mga kakian, lalo ng yan? Very important po ito kasi as early as grade 4 or 10 years old or as early as 7 years old, pwede na po silang matuto. Hindi lang gumastos kasi may apat po na konsepto ang Chaching Curriculum. Yung earn, kumita, yung save, mag-ipon, spend, gumastos, and donate or magkawang-gawa. Yan po ang apat na konsepto ng ating Okay. curriculum. Mhm. So, year-round po, merong 6 modules na dinidistribute ang ating Chaching Curriculum and this is for free. 4 na modules and nandyan po yung 4 na konsepto kung saan meron silang babasahin, then after that, they are going to answer the follow-up questions and the children are enjoying this because they come up in a comic strip. So, Okay. colorful po siya and comic strip po. Kasi meron po silang 6 na characters ang Chaching. Ano po itong anong na karakter? Yun po, yun ay si Prudence, si Bobby, si Zul, si Pepper, si Charity, and si Justin. Magayon ng pangalan. May Millennials. characters pala. Opo. Apera po dyan, Ma'am Cora, sa mga modules. Ano po ang mga programa o aktibidad managod sa Chaching? Yes po, year-round ang program wherein meron din po silang mga pa-contest like Okay. alkansi making contest kung saan ini-encourage nito yung mga bata na yung gamit yung mga indigenous materials, magkaroon sila ng mga alkansya like for this one. Mga example po ng project namin sa school, Wow. gawa na gamit yung mga lumang gamit, then nilalagyan nila ng pera kung saan ano ba ang pwede lang gawin para makaipon ng pera. Yung iba binibigay ng magulang, yung iba mga regalo sa birthday.
Then, ang ginawa ko po dito sa district, para ma-encourage na mabuti yung mga bata, nagpagawa ako bawat isa ng alkansya. Then, sabi ko, at the end of the year, kung sino yung may pinakamaraming naipon, merong reward galing sa akin. Wow. Yun. May ipon ka na, may reward ka pa. Yun. Oh. The best. Ma'am, pigtuturo po sa mga aki kung paano ninda i-spend ang kwarta na natipon ninda dyan sa laog kan programa sa Chaching. Yes po, gamit po yung 6 na modules na to, po ako sa mga writers dito, tinuturo ko lahat. May procedure, kung ano po ang dapat nilang gawin, kung paano nila, kung makakatulong itong mga modules, kung paano nila gamitin ang pera, paano sila mag-save, mag-spend, mag-donate, Okay. mag-earn. Okay. Kayo. Duman po ma'am sa na-mention mo na pag-earn. Siyempre, magayon ito kari kulang man kung sige sa nang agad na para makasave sa parents. Duman sa pag-earn, paano makaka-earn ang mga kaakian sa paagi po kani mga chaching? I have interviewed one of the parents kasi po di ba pandemic po tayo ngayon, walang face-to-face. Opo. So, pinapagawa ko po ito sa mga parents. Tinatanong ko yung mga parents kung paano po nakakaipon yung mga bata. Kasi actually, dito po sa module na to, kasama po yung mga parents, yung mga miyembro ng pamilya. Okay. Kaya na-enjoy po nila to. So at the same time, parang nabibigyan din natin ng financial literacy yung ilang members of the family. Mhm. Okay. Yung isang parent na na-interview ko po, meron silang negosyo. So sabi nung Okay. parent, yun daw po na anak niya tumutulong. So instead, parang kunyari, meron din siyang konting bayad. So yung binabayad niya doon sa konti nilang business sa family, iniipon ng bata. Oh. Oh, parang work and earn. Yes po. Mhm. Yes. Siguro maabot sa punto, Kuya Mike, na day na problema kita kang kwarta Mhm. kung mas spread ini sa bilog na Pilipinas. Ma problema kita nguya kung paano ta nagastuson. Yan. Saro yan sa magayon na problema kung paano kita magastos kan Iya, natipon tang kwarta. Aha. Pero sabi nga ni Madam Raposa Kasubago, yaon dumansu kawang gawa. Correct. Di ba? Pag naita na Arab, kawang gawa na sa nakita. Bakit puro kagaw gawa? Duman po ma'am sa ano iyan. Sir, na hindi lang naman tayo matutong kumita or mag-ipon, siyempre matuto din tayong gumastos and especially magkawang gawa. Correct. Okay. So basically po, ano-ano po na mga magayon na values ang mauukudan kang mga kaakian hali po digdi sa chaching. Siyempre po, nandiyan na po yung pagiging disiplinado sa paghawak ng pera. Yes po. Then, kung paano nila makontrol yung mga sarili nila na yung mga hindi naman kailangan, ay hindi naman kailangang bilhin lahat. Mhm. Yes, and of course, syempre, yung pagiging united ng family para masagutan yung mga module na to, lalo na ngayong pandemic, syempre nagkakaroon sila ng more time sa isa't isa. Oh, Parang banding na din po kasi ang pagsagot ng module na to. correct. Okay. Duman sa mga parents, paano po ninda matatabangan ngunyan? Tas siyempre sabi mo po kasubago, involve ang mga parents po baga madamade. So ano ang lalo sa mga nagamati ngunya na parents, paano sila makakatabang ngunya sa mga kaakian? Ngani maging bako lang sa grado, so grade 4, nakaning masustain po ini. Ano po ang mga suggestion po ng mga parents? Isa sa mga activity dito po sa module yung merong talaan sila ng mga na-save, then talaan ng mga ginagastos nila, and kung saan nila ito gagastusin, paano gagastusin. Meron po ditong activity na kasama sila sa pagsagot, yung mga parents. Okay. Okay. So, tayo na at mag-chaching. Chaching? Yes, chaching! Okay. So, yan, mga innovations ngunyan, especially sa Department of Education. Para gusto kong mag-enroll Gusto sa mo grade 4. Pagkaramong ka na kidiin. Thank you so much, Madam Corazon Raposa. Salamat po sa And oras. ma'am, thank you very much po ha. And regards din po dyan sa tuya na
PSDS, si Sir Mario, makitaram na lang po na thank you very much po sa pag-approve. Kasi nakaiba mi po niyan. As in, siyempre, special man na pasasalamat po sa imo sa pagtao mo nin oras sa Muya. Sige po, baka igwa ka pa po ning mensahe sa tuya ng mga naghihinan nyo. Thank you so much po sa time or sa opportunity for having me here in your program. And thank you din po sa bumubuo ng DepEd, starting from our regional directors, Gilbert Sadsad, Ma'am Norma Samantela, our Schools Division Superintendent, our Division Chaching Coordinator in Albay, Ma'am Mayan Rondola, our PSDS, Sir Mario Gonzalez, our Principal, Ma'am Emilia Menjoro, and of course sa aking mga co-chaching implementers in Albay, especially dito po sa Santo Domingo Central School and Santo Domingo District. And also, I'd like to say, pwede po mag-greet sa aking Go. Sure. Okay. Hi, Julius Cesar Raposa. Hello, Dad. I'm here. Thank you. And to my children. Thank you so much, Ma'am Okay. Corazon Raposa. Our chaching, saro siya mga author pala kan chaching Yes, si Madam. writer siya ka to. Writer pala, no? Okay, Alright. congratulations and thank you very much po. Thank you so much, Okay, thank you, Raposa. Ma'am Corazon Raposa. Tayo na at mag-chaching. Oo. Magayon dito kasi aki pa lang grade 4, nakaukod na mag-ipon. Sana, diretso. Yes, ang And- pinakamagayon na tinaramdaman ni ang naramdaman ko, tinaram ni Ma'am Cora, pag grinit niya sa agum niya. Iyo. Oh, sweet. Ano Kasi sa kaya, mga di ba? kids. Hindi Yes, siya so medyo nahihiya. Yes. Magaling niya sa chaching, magaling pa siya mag-mention. Sa greeting. Okay. Okay, so sa tuyang pagbabalik, igwa pala nin pinakamalinig na merkado sa Pilipinas. Na pwede mong igdaan. Yes. Dakol yan ang pirot. Pwede, Tama. pwede mag-igda pala sa sarong pampublikong merkado. Oh, wet market? Wet Maski market. maski magligid-ligid kagayo ano. That's impossible. Oy, ilingon ta, alam mo ta kung ano iyan, sa iyan, as in kung paano ang nangyari. Sa satuyang pagbabalik, 36 minutos, makalihis ang 2:00. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Sanggunian, ako'y pag-ibig, sunong tugong Pinoy, pag-ibayin ang tugo natin. Sanggunian, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay
Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kay ba naman po si Kuya Mike? Yes. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Uni ang bago! Makukuha sa Bukidnon ang ipigkukonsiderar na cleanest public market as in pwede mo igdaan sa bilog na Pilipinas. Ini sarong klase ng wet market o ang maramang public market sarong saudan sa nasyon na organisado, malinig, asin kakaibang saudan mga partners. Oh, Yan, pwedeng- mahiling tas sa tuyang footage. Pwedeng igdaan. Sa mga depo nakakahiling sa Facebook Live, sumangayaon tabi isa harong. Imagine nun ta, public market, pero malinig pa sa grocery kan mga mall. Correct. Hmm. First time ko yun na maaraman, Kuya. Iko sa Pilipinas na wet market na araw ka, nagkikinang. Wet Pwede market? mo salmingan ng salog. Wet market, Yun, oh. pero mamara. Kung mahiling ta, mamarang mga salog niya. Oo. Mamarang Yun, salog niya, nagkikinang. Hindi po na piga-describe ming wet market. Yan po yung naman sa Maramag, Kidnon. Municipality of Maramag. Maurag ang Maramag. Mahura. Talagang maramag. Maramag ka. Sana, gabos na market, maramag. Hoy, gari may gusto May kang hugot sabihin. Dito, nadalinas na akong sarong basis dyan sa... Sarong saudan. Kung ining maramag, yung market digdi sa maramag, wet market, pero Aha. mamara. Okay. Digdi sa tuya, humog talaga. Taot ka na. wet, Kissing. wet market. Ay di, bakit? Di sila nagsusunod sa pangaran ninda na wet market. May binalgay ning maramag na. Pero imagine mo, Matibay man, ano. sabi ni partner Kasubago, pwede daang igdaan. Iyo. Kita daw, balon ta daw, Maduan kita. umigda man daw kita sa mga public market. Digdis sa tuya. Oo. Sige May daw. na-feature na netizen, si Kylie Kulas Jennerman. Ano actually, kung ini kuya ibang rasa ka, foreigner ini. Foreigner. Oo. Okay. Kung yan na ini maging Pilipino, kung kang nailing niya sumaramag, Oh. sabi niya, digdi na nga kumaistar. Tapos, yung ito, siya ang nag-igda. Kang nailing niya ini na, piga live, nag-live Vlog. streaming siya. Vlog. Vlogger Oo. vlogger. Kaya nailing niya, subinikat ining maramag. Tapos, nagbalik naman siya mga nagkapirang, panahon. Ano ang rason? I-check niya kung namantinar ining kalinigan. Hanggang ngunyan, kuya, malinig, makinang, asin, inisa na ang wet market na mamara. Magayon nun magsaod dyan. Yes. Magayon. Ipigpapahiling digdi mga partners na ang mga kita pala ng mga Pilipino, pwede man pala kita makapag-create ng mga incredible ideas na Yes. talagang mga katabang lalo na bagay ni talagang nakataya man digdi ang sa tuyang salud. Diba? Sa sinabi mo, may kakayahan kita mag-create kay mga arukaan. Gustong sabihon, kapable ang kada saro, lalong-lalo na ang mga leaders ta digde arukan sa Municipality of Maramag. Kaya, sumayor na kuya ang proponer, Oo. nag-sustainer, asin, Nagmantiner. Oh,
Challenge! Challenge. Sige daw. Sa mga namamayo. Balaon ta arugon ta day man na maraot kung arugon ta ining maramag. Aha, no? correct. Tanganing din na kita magkadaralinas dyan sa wet market, sa public market. Sisay daw ang pwedeng umigda man dyan sa sa tong market. Ano? Diba? May award. May award. Award na trophy. Oo. Pero malinig bako sa pag-igda ang challenge duman. So pag-igda sa malinig na wet market. Correct. So sabi digdi mga partners, this only shows that Filipino people can do so much wonder when they are given an opportunity to create amazing ideas and incredible things together. Yan. May And ano talaga ang pamayo, may epekto. epekto. Kumbaga, kung mumuyahon, may solusyon. Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, Dumog. iugakan. Timing may dahilan. May diba? dahilan. Okay. Sige. Kita- Ako, ma-donate ako kay trophy. Wow. Awarded By- to from Usapang Usapang Pamilya. Pamilya. Pagini. Sige. Nga rin ako baga, taga-digde. Legazpi City. Paano nagsasound ako dyan, kuya ako madarusay sa Kalinigan. Iyon. Tapag nadarusay ako nakaigda, aloy, maski dahil ka Maulo ka muna. Mag-relax ka Maray muna. nga yata ba kung dumog, malinig, maamot nga ang salog. Oo. Ha? Challenge sabi. Sige daw. Sige daw. Magayon baga talaga ini kuya mo. Maambag ka mo sako. Tanganing, so, uro alang ka na trophy ang pakalunta. Sige. So, sa Arambagan kita. foot, ano yan? Ano apod ka ni? Life size. Life size na trophy. Trope. Pwedeng magpasadya talaga kita kaan. Mahagit kita kidono. Pero sa trophy, may trophy man kida eh. Yes. So sana maarog tayo ni Opo. Yan. na maramag public market Mm. na malinig ang salog da ka di partner nagkikinta. Yeah. At pwede ka nga magsalming. Day ka magsaod na naka-skirt. Nata. Masasalming. Pasiguro pero may Hindi ka dapat. nang gani. Yung pa na ito narumduman mo. Sa gabos na. Sige. Okay, Kita man so- ang mga parasaod. Mhm. Kita man ang mga parasaod. Na may linailing ta ng maati. Lalagan ng tapalugod ki ate. Oh. Minsan kaya mailing ta ang ate. Kita man sana ang may gibo. Nailing ko so, ano ka ni, pag-feature ka ning article, may ko naman ako na yung na video. Apisar duman sa mga leaders na nag-propose, so karasin mantinir ka ni. May nailing ako nagmamantinir man duman. Katawo talaga kuya ay halos kada minuto may maulog nate sa munod na to. So nakatangod baga, may mga rule sa baga market. Tangod mo, tinig mo. Pagkatapos, may mga paramap pag may nagtagdo. Karon pa sa ng tagdo, magtulos. Yes. Kumbaga, may partisipasyon na Kabos. ng mga namamanwaan, tarong kaning kalinigan. Siyempre, dapat man talaga na malinig ang mga market. Tadyan baga kita nagbabakal kan mga pigsusok-sok ta sa ngudoy ta. Pagiging disiplinado, ano? Diyan baga kita nagbabakal kan mga kaununta. Mhm. Siyempre, sisi man ang gusto magkauning maate. Pag Diba? naulog nga, ay, dahil nangyayang kasabay. Oo. O Kaya naman, pag naulog sa maramag, oops, okay pa ini. pinili ko na nga yan. Totoo baga, Oo. dapat talaga malinigan sa tuya ng mga public ang mga market. Diyan talaga kita nagbabakal. Yes. Yung mga kaununta. So dapat Kaya daw talaga ni Kuya. Baka sa maramag sana talaga ni. Very special ang maramagan eh. mapadaog kita. Sabi da mga Bicolano orago. Oh, pero ngunyan dahil na ang maramag, Pag- ang maurag. So iyo ang may kapot kan title. Yan. Da- Gari, pwedeng Daogon ta. ibaliw na duman na baka una kita. Bukid noon. Sa bukid noon. Bukid noon. Di ba? May bukid man pati duman. Kita Kita may bukid man kita May bukid man digdi. kita. Baka Aber daw. bikini men. Kayahon daw. Kaya yan. Dahil May manararayo. trophy ka. Magkasararo sa nakita. Kaya tayan na umigda man dyan sa wet market pero
mamara. Yes, oo. Kumbaga disiplina sa lambang saro mga partners, ano? Correct. Okay, so yan ang bago. Yan. Okay, kamusta ang tamo na sa tuyang mga parantabay? Si Nick Rigachuelo, Ellen Rivarente, Adires Competente Raymond. Good afternoon po, Usapang Pamilya. Listening from Bamban, Maanito Albay. Wow. Arina, Edna, pili man lang po ang piglaog dyan. So ina ko nga ni 63 anyos na, di lamang nakakakuaki pensyon. Nako. Nako. Si Lu Arthur Escobar, igwa ako digdi ballpen budak papel. Ang kulang na lang da ang mga partners so ipon. Si Pura Di Castro, ako po may alkansya pa sa harong. Pati po ang aki ko, so natipon mi po na iba kaming refrigerator. Wow. Magayunon po na ang aki habang sadit pa nakakaukod magtipid. Dangan pagtipon para makabakal siya kang gusto niya. Sa pagtipon niya, dapat aram niya kung para sa ang pagtipon. Mas na iinganyo ang aki kung may objective tabi. Yun po ano. O sabi man ni texter ta si 4777, Kuya Mike, Kuya A, natin dyan, pili man sana ang pigtawan kang social pensionaan. So may Okay. pension sa SSS, mas kidiit, dai naman pigtawan. Pero digdi sa lugar me, igwa ki may SSS, pigtatawa. Oh, Yan sana. Tama, dapat na pagpili man po. Opo. Ayan po. Si Betty Marticio, Gina Aparici, Domar Virgo, Nancy Pastrana, Imelda Romero, si Kuya Jo San Jose, Wonderful Tree, some partners of Usapang Pamilya. Threesome Wow. partners. Thank you, Kuya Joe. Thank you. Greetings of Happy Priest Day to all our priests of the Diocese of Legazpi, to our beloved Bishop Bong Bailon. Opo, sa gabos mong kapadean. Happy Priest Day po. Siringman si Ellen Reverente Rosin and Helen Belian. And igwa pa digdi, nakatutok manda sa Santo Domingo Albay. Ayan, nag-fade. May pahabol digdi, sabi ni partner Che. Okay. Si Ate Che, Si Ate G. hello yun, sayang hello yun pa kami ni Kuya Mike, maging senior. Salamat, Ate Pero, Che. maabot man da dyan. Magrurang man sa nakitagabo. Si Mark Joseph Morauda Obiasca, good PM, watching po from Barangay Gapo, Kamalig, Albay. Nakibati po kay Kuya Roven Ronces Valles na palaging nakatune in sa DZGB habang naglalaba. Maraming salamat po and God bless you all. Wow. Okay, sige, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw ni Miyerkules. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Hindi man po si Jenny Matthew Ballaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gumagaan ang